Gantsilyo Beginner Lesson number 4. How to make Single Crochet Stitch or SC. Maligayang araw! Maligayang pagbabalik sa ating channel. Ngayong araw, matututunan nyo kung paano gumawa ng single crochet. Single crochet is one of the basic stitches sa paggagantsilyo. This is single crochet what looks like. Kapag meron ka na mga natapos na rows ng single crochet. And now, i-ready na natin ang ating yarn na gagamitin. You can use any type of yarn na available. We'll be needing hook. Ang gagamitin ko sa tutorial na ito ay 3.5mm boy hook. If your materials is already prepared, your hook and your yarns, pwede na tayo magsimula sa ating tutorial for single crochet. Okay guys, ready? Let's start! Magsisimula ako by making a slip knot. So, itinuro ko na to sa inyo. So, just click the I button sa upper right corner ng inyong video para makita yung link on how to make slip knot. Hilain natin ng kaunti para humigpit yung slip knot natin. And then, we'll be making our foundation chain. Doon sa lesson number 3, tinuruan ko kayo kung paano gumawa ng foundation chain. So, yun ay pag-yarn over and then pull. So, nakagawa na ako ng tatlo. Yarn over, pull. This is the fourth. Yarn over, pull. Yarn over, pull, yarn over, pull. Ulitin lang natin yung the same process hanggang makarating tayo sa ating desired number of stitches. For this lesson, I will be chaining until 11. After completing the number of stitches required, take note na itong loop na nasa ating hook ay hindi counted as chain stitch. Okay? Laging tatandaan, hindi ito counted as chain stitch. Next step ay skip natin tong stitch na to at gagawa tayo ng single crochet dito sa butas na to. I-insert ko yung hook ko doon sa second chain away from the hook. Then nag-yarn over, pull through. Makakagawa tayo ng dalawang loop sa ating hook. Next step is yarn over, pull through 2 loops. At meron na kayong first single crochet. So, uulitin ko. Insert your hook, yarn over, pull through, yarn over again, pull through 2 loops. Madali lang, 'di ba? Uulitin ko pa ng isang beses.
insert, yarn over, pull through, yarn over, pull through on 2 loops. Meron na tayong tatlong single crochet. Tips lang guys, dapat hindi masyadong maluwag at masyadong mahigpit ang pagkakahawak nyo sa inyong yarn. Kasi pag sobrang higpit ng pagkakahawak natin sa ating yarn, masyadong mahigpit yung stitches natin. Or pag masyado namang maluwag yung pagkakahawak natin, maluwag yung ating stitches. So, ayaw naman natin mangyari yung uneven yung stitches natin. So, dapat controlled natin yung tension. Gagawin ko lang yung mga remaining stitches natin. At babalikan ko kayo pag tatapusin na natin yung ating first single crochet row. Now, for our last single crochet for this row. So, yung makikita nyo yung last V, ay yun yung last chain stitch. Insert, yarn over, pull through, yarn over, pull through 2 loops. So that's the last single crochet stitch for this row. And nakagawa na kayo ng inyong very first single crochet stitch row. The next part of this lesson is paano magsisimula sa ating second row. At yun ang ituturo ko sa inyo. Pagkatapos yung matapos yung inyong first row of single crochet, ganito yung setup. So, para sa second row, kailangan magkaroon tayo ng chain 1. We need to yarn over and pull. Always remember, every start of the row, kailangan natin gumawa ng chain 1. Ang next step natin gagawin ay ipi-flip natin yung ating project like this. And this part na nakaharap sa atin ngayon ay ang wrong side of our project. And this side naman ay yung right part. Kung saan tayo nagsimula, ayun yung right part or right side ng ating project. Pag ibinaliktad na natin yung project, ito na yung wrong side. For the second row, mag-start tayong gumawa ng single crochet sa ating wrong side. Pag-aralan muna natin kung ano yung structure ng ating first single crochet. Doon sa previous round natin, makikita nyo na mayroong V sa taas. Doon sa V na yun, papasok natin yung ating hook at mag-start tayo ng ating single crochet stitch. Tandaan, sa dalawang loop na yon ipapasok ang hook. And these V's na makikita nyo ay counted as stitch. Okay, gawin na natin yung ating first single crochet sa ating second row. I insert my hook doon sa unang V na nakita ko. And then, yarn over and pull, and then yarn over again and pull through doon sa dalawang loop sa hook. Always remember na ipapasok natin yung ating hook sa both loops. Yarn over, pull through, yarn over again, pull through 2 loops. So that's our second single crochet stitch.
Medyo nalilito pa ba kayo, okay? If you notice, meron parang horizontal bar dito sa atin. Pag ipinasok natin itong needle at kinuha natin yung loop na yon, yung isang leg lang ang makukuha natin. Ang target natin ay dalawang loop. So, doon sa baba ng horizontal bar na yon ay may butas. At dapat doon sa butas na yon ipapasok natin yung ating hook para makuha natin yung dalawang loop ng ating stitch. Okay, gumawa ulit tayo ng isang single crochet. Insert your hook on both loops. 1 and then 2. Yarn over. Pull through 2. Insert on both loops. Yarn over, pull. Yarn over. Pull through 2 loops. At pag nandito na tayo sa end of our row, medyo tricky ito kasi hindi madali ma-recognize kung alin ba yung pinakahuling stitch or yung pinakaunang stitch from our first row. Kailangan natin gawin ay lagyan ng stitch marker sa unang row pa lang or unang stitch pa lang ng ating single crochet. Starting from our very first single crochet, mapakita ko sa inyo kung paano siya gagawin. Like this. Skip natin yung first chain and then we'll make single crochet on the second chain for away from the hook. Using yung ordinary paper clip or a piece of yarn, pwede na siyang gawing stitch marker. Yung unang makikita nyong V ay yun yung first single crochet stitch nyo. So, ilalagay natin tong paper clip doon sa dalawang loop. Dahil meron na kayong stitch marker, you can now easily identify kung alin yung first stitch nyo. After making 2 rows of single crochets, nandito na tayo sa dulo ng ating row 2. At makikita nyo, dahil sa stitch marker, we can easily identify yung ating first single crochet stitch from our previous row. Now, we'll be making our last single crochet para sa ating row 2. I'll work few more rows and I'll show you how to count the rows from this swatch. After making a few rows of our single crochets, ganito na yung itsura ng ating swatch. At ituturo ko sa inyo kung paano tayo magbibilang ng rows dito sa ating swatch. Sa pagbibilang ng mga rows, kailangan muna nating malaman kung ano yung structure ng bawat row. So, for the first row, lahat ng merong mga V's ay considered as row. Yung next naman, para sa second row, kailangan nating hanapin yung may mga horizontal bars.
And then, kung bibilangin natin lahat ng rows na meron tayo dito sa ating swatch, okay, let's see. Ito yung row na merong mga V's. Yung next, yung row na may mga horizontals. And then the V's. Then horizontals. Then V's. Then horizontals. Another V's, another horizontals, lastly, the V's. And then, bibilangin natin kung ilang lines yung naguhit natin. And then, those lines are counted kung ilang rows meron tayo dito sa swatch. Mag-start tayo magbilang simula sa pinakababa hanggang sa pinaka-last. Total number of rows na ating nabilang ay 9 dito sa ating swatch. To summarize our lesson for today, natutunan nyo kung paano gumawa ng single crochet stitch, how to make single crochet rows, and how to count the rows of single crochet. That's the end of our lesson today. I hope marami kayong natutunan at lagi kayong mag-practice ng stitch para matrain yung mga muscles nyo sa kamay. At gusto ko ring makita ang progress nyo. So, pwede nyo akong i-message sa aking mga social media accounts, sa ating FB page, at sa aking Instagram account. Salamat po sa panonood. Thank you for watching. See you again on our next video. Bye!